Sino kaya sa kanila ang may pinakamaraming napanalunang NBA scoring champion mula umpisa hanggang 2024? Si Lebron James kaya? Si Kobe Bryant? O si Michael Jordan? O baka naman si Stephen Curry? Ang scoring champion ay siya yung may pinakamalaking average na points per game sa season. At narito sila. 1947, Joe Fulks ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 23.2 points per game. 1948, Max Zaslovsky ng Chicago Stags na nagtala ng 21 points per game. 1949, George Mikan ng Minneapolis Lakers na nagtala ng 28.3 points per game. 1950, George Mikan ng Minneapolis Lakers na nagtala ng 27.4 points per game. 1951, George Mikan ng Minneapolis Lakers na nagtala ng 28.4 points per game. 1952, Paul Arizin ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 25.4 points per game. 1953, Neil Johnston ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 22.3 points per game. 1954, Neil Johnston ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 24.4 points per game. 1955, Neil Johnston ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 22.7 points per game. 1956, Bob Pettit ng St. Louis Hawks na nagtala ng 25.7 points per game. 1957, Paul Arizin ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 25.6 points per game. 1958, George Yardley ng Detroit Pistons na nagtala ng 27.8 points per game. 1959, Bob Pettit ng St. Louis Hawks na nagtala ng 29.2 points per game. 1960, Wilt Chamberlain ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 37.6 points per game. 1961, Wilt Chamberlain ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 38.4 points per game. 1962, Wilt Chamberlain ng Philadelphia Warriors na nagtala ng 50.4 points per game. 1963, Wilt Chamberlain ng San Francisco Warriors na nagtala ng 44.8 points per game. 1964, Wilt Chamberlain ng San Francisco Warriors na nagtala ng 36.9 points per game. 1965, Wilt Chamberlain ng San Francisco Warriors na nagtala ng 34.7 points per game. 1966, Wilt Chamberlain ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 33.5 points per game. 1967, Rick Barry ng San Francisco Warriors na nagtala ng 35.6 points per game. 1968, Dave Bing ng Detroit Pistons na nagtala ng 27.1 points per game. 1969, Elvin Hayes ng San Diego Rockets na nagtala ng 28.4 points per game. 1970, Jerry West ng Los Angeles Lakers na nagtala ng 31.2 points per game. 1971, Kareem Abdul-Jabbar ng Milwaukee Bucks na nagtala ng 31.7 points per game. 1972, Kareem Abdul-Jabbar ng Milwaukee Bucks na nagtala ng 34.8 points per game. 1973, Tiny Archibald ng Kansas City Omaha Kings na nagtala ng 34 points per game. 1974, Bob McAdoo ng Buffalo Braves na nagtala ng 30.6 points per game. 1975, Bob McAdoo ng Buffalo Braves na nagtala ng 34.5 points per game. 1976, Bob McAdoo ng Buffalo Braves na nagtala ng 31.1 points per game. 1977, Pete Maravich ng New Orleans Jazz na nagtala ng 31.1 points per game. 1978, George Gervin ng San Antonio Spurs na merong 27.2 points per game. 1979, George Gervin ng San Antonio Spurs na merong 29.6 points per game. 1980, George Gervin ng San Antonio Spurs na merong 33.1 points per game. 1981, Adrian Dantley ng Utah Jazz na merong 30.7 points per game. 1982, George Gervin ng San Antonio Spurs na merong 32.3 points per game. 1983, Alex English ng Denver Nuggets na merong 28.4 points per game. 1984, Adrian Dantley ng Utah Jazz na merong 30.6 points per game. 1985, Bernard King ng New York Knicks na merong 32.9 points per game. 1986, Dominique Wilkins ng Atlanta Hawks na nagtala ng 30.3 points per game. 1987, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 37.1 points per game. 1988, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 35 points per game. 1989, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 32.5 points per game. 1990, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 33.6 points per game. 1991,
Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 31.5 points per game. 1992, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 30.1 points per game. 1993, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 32.6 points per game. 1994, David Robinson ng San Antonio Spurs na nagtala ng 29.8 points per game. 1995, Shaquille O'Neal ng Orlando Magic na nagtala ng 29.3 points per game. 1996, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 30.4 points per game. 1997, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 29.6 points per game. 1998, Michael Jordan ng Chicago Bulls na nagtala ng 28.7 points per game. 1999, Allen Iverson ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 26.8 points per game. 2000, Shaquille O'Neal, Los Angeles Lakers na nagtala ng 29.7 points per game. 2001, Allen Iverson ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 31.1 points per game. 2002, Allen Iverson ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 31.4 points per game. 2003, Tracy McGrady ng Orlando Magic na nagtala ng 32.1 points per game. 2004, Tracy McGrady ng Orlando Magic na nagtala ng 28 points per game. 2005, Allen Iverson ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 30.7 points per game. 2006, Kobe Bryant ng Los Angeles Lakers na nagtala ng 35.4 points per game. 2007, Kobe Bryant ng Los Angeles Lakers na nagtala ng 31.6 points per game. 2008, Lebron James ng Cleveland Cavaliers na nagtala ng 30 points per game. 2009, Dwayne Wade ng Miami Heat na nagtala ng 30.2 points per game. 2010, Kevin Durant ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 30.1 points per game. 2011, Kevin Durant ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 27.7 points per game. 2012, Kevin Durant ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 28 points per game. 2013, Carmelo Anthony ng New York Knicks na nagtala ng 28.7 points per game. 2014, Kevin Durant ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 32 points per game. 2015, Russell Westbrook ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 28.1 points per game. 2016, Stephen Curry ng Golden State Warriors na nagtala ng 30.1 points per game. 2017, Russell Westbrook ng Oklahoma City Thunder na nagtala ng 31.6 points per game. 2018, James Harden ng Houston Rockets na nagtala ng 30.4 points per game. 2019, James Harden ng Houston Rockets na nagtala ng 36.1 points per game. 2020, James Harden ng Houston Rockets na nagtala ng 34.3 points per game. 2021, Stephen Curry ng Golden State Warriors na nagtala ng 32 points per game. 2022, Joel Embiid ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 30.6 points per game. 2023, Joel Embiid ng Philadelphia 76ers na nagtala ng 33.1 points per game. 2024, Luka Doncic ng Dallas Mavericks na nagtala ng 33.9 points per game. Dagdag kaalaman lang mga idol. Sa kasaysayan ng NBA, si Michael Jordan ang may pinakamaraming napanalunang scoring champion na umabot sa 10. Habang pumapangalawa naman si Wilt Chamberlain na mayroong 7 scoring champion. Ang pangatlo ay nakakuha naman ng 4 na scoring champion na sina George Gervin, Allen Iverson at Kevin Durant. Pero ang may pinakamataas na points per game sa kasaysayan ng NBA ay si Wilt Chamberlain noong 1962 na nasa 50.4 points per game. Hanggang dito na lang muna mga idol. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, please hit the like and share button at huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you mga idol.